Good morning sa inyo guys. Katabi ko ngayon ang aking alagang si Yuri. Mamaya guys, tuturuan ko yan ng mga tricks. Dalawa lang kaya niya. Lumipat sa upuan. Lumipat ng lumipat. Yun lang. Mamaya papakita ko sa inyo. Alright. Yuri! Come here, Yuri! Up! Oh, ayan, masunurin siya guys. Oh. Ang cute! Siya si Yuri. Maliit pa yun guys nung dinala ko dito sa Maynila. Galing yan sa Bicol. Yan ngayon ang tagapag-alaga niya ngayon, oh. Si Bax. Ngayon nahihiya pa siya, oh. Malikod siya guys, oh. Yan si Yuri, oh. Tignan niya guys, makabain guys, oh. Yuri! Oh, Yuri! Lipat dito, lipat! Yan, masunurin! Sunurin yan. O, halika dito. Yuri, lipat. Ming! Yuri! Dito. Yuri! Dito. Dito. Lipat dito. Akyat. Akyat siya. Gusto mo na pagkain. Bigyan kita ng reward. Bigyan kita ng reward. Halika dito. O, ito na. Lipat dito. O, reward mo. O. Bigyan kita ng reward. Kumakain na siya. Si Yuri. Okay, naubos mo na? Naubos mo na, Yuri? Tama na yun. Mamaya naman tanghali. Busog ka na. Ito pa nga umiinom eh. May tubig dito, oh. Ayun, tubig, oh. Tubig, oh. Tubig yan, oh. Ito siya. Ito. Yan, oh. Tubig, oh. Hindi yan. Yung isa. Lipat ka sa isa. Lipat sa isa. Akyat ulit sa upuan. Halika dito. Akyat ulit. Halika dito. Tapos. Sunurin na pusa. Sunurin na pusa. Guys, maliit pa kasi yan, na-practice na, pero yan pala kaya niyang mga tricks. Ito pa. Halika dito, Ming. Yuri, lipat dito, lipat, akyat. Parang akyat. Ngayon, halika naman dito, lipat sa isa, dito. Halika dito. Pagod ka na? Napagod na. Halika dito. Dito. Dali. Akyat. Akyat na. Masanurin na pusa. Yan si Yuri. Masanurin na pusa. Sayang guys, yung kapatid niya nawala. Kulay puti. Si Cathy. Nawala si Cathy. Yan si Yuri. Halika rito, lipat ulit. Lipat. Yuri. Lipat dito. Yuri. Pagod ka na? Pagod na si Yuri. Halika dito, Yuri. Lipat dito. Dali. Yuri. Lipat dito. Lipat, dali. Akyat. O yan. Pagod ka na? Pinapagod ka? Napagod si Yuri. Napagod ka, Yuri?